Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Okay guys, kung nung nakaraan po is itunuro ko sa inyo on how to verify YouTube channel account using Android phone. This time po ituturo ko sa inyo on how to upload video content on YouTube using mobile phone or Android phone. Pero bago po ako magsimula, gusto ko muna po mag-shoutout sa Tres Marias Vlogs. Ashley, salamat sa iyong suporta. Okay guys, sisimulan ko na ituro sa inyo on how to upload video content on YouTube using your mobile phone. Okay, huwag ka munang aalis dyan. Panoorin mo to hanggang dulo at sigurado ako na meron kang matututunan ngayong araw na to. Please keep on watching. So ayan guys, sisimulan ko na po. So unahin po muna natin mag-upload sa YouTube app. And once na na-open nyo na yung YouTube app ninyo, i-click nyo yung circle doon sa taas. Then your channel. As you can see, wala pa ako na-upload sa account na to. Ngayon, mag-upload po tayo. Yung nakikita po ninyong video button dun sa taas, i-click nyo lang. And then, ngayon, mamili na po kayo ng video na gusto nyo i-upload sa YouTube. Like for example, ito. Okay. Ayan. Ngayon, pwede nyo na pong lagyan ng title. Halimbawa, ang title nitong video na to, ito, itatype ko na lang. How you like that dance challenge. Blackpink. Ito guys, halimbawa lang po ito ha. Depende naman po sa video na i-upload nyo yung gagawa nyo ng title. Blackpink. And then, pag nailagay nyo na yung title, dito, syempre, ilagay din po ninyo yung channel ng account ninyo. Ito guys, optional lang po ito. Nasa sa inyo po kung ano yung title na ilalagay ninyo. Pero depende po sa video na i-upload ninyo. Ayan. And then, i-copy paste po natin siya. Ayan. Copy. Then ngayon, syempre, gagawa tayo ng hashtag. Mga ganun. Katulad naman nakikita nyo sa taas, yung merong hashtag sa mga description ng mga video nila. Okay. LC Villanueva. Then after nyan po, i-paste na natin yung kinapin natin doon sa may title. Okay. And then, pwede rin po kayo maglagay dito ng mga accounts ninyo. Halimbawa, Facebook page, Instagram, Twitter, mga ganong account po. Ito, depende rin po sa inyo kung gusto nyo ilagay yung mga account ninyo yan. Optional din po ito. Nasa sa inyo naman po kung anong klaseng description po ang ilalagay ninyo sa mga video po na i-upload nyo sa YouTube. Sa paglagay naman po ng no copyright infringement intended po, nakadepende rin po sa inyo yan kung ilalagay nyo ba siya o hindi. Sa part ko naman po kasi minsan nilalagay ko, minsan hindi. So ngayon pinapakita ko lang po sa inyo yung mga description na kalamitan kong ginagamit po. After nyo gawin yung description ng video content ninyo, dito po sa baba merong privacy. Kayo po magde-decide kung ipapublic nyo na ba yung video na i-upload niyo, unlisted, o kaya naman i-private. Pero advice ko lang guys, mas maganda na i-private nyo muna yung video content na i-upload ninyo. Kung sakaling merong aberya ay hindi pa mapapanood ng karamihan.
Ayan, in-play ko na tuloy. Then after po nyo maset lahat, tap upload. Okay. As you can see guys, uploading na siya. After nyan mag-upload, saka nyo i-check ngayon kung merong mali ba sa pag-upload ninyo ng video content ninyo. And then kung wala naman po, saka nyo siya i-public. Dahil tapos na tayo sa YouTube app, diretso na tayo sa Google Chrome. Dito guys, i-click nyo lang yung circle sa taas and then yung your channel. Dito po, meron kayong makikita ng custom channel tsaka YouTube Studio. I-click nyo yung YouTube Studio. After clicking YouTube Studio, mag-upload na po tayo ngayon ng video content na gusto natin i-upload sa YouTube. And then just click Create doon sa right side sa tabi ng circle and then select Files. So ngayon guys, mamimili tayo ng i-upload natin sa YouTube. Halimbawa ito. Katulad ng ginawa po natin sa YouTube app, gagawa din tayo ng title ng video content natin. So ngayon dito guys, para hindi na kayo maguluhan o malito, yung gagamitin nating title at description is yung ginamit natin kanina sa YouTube app. Napakasimple lang po ng mga steps na maaari nyong sundin. And kung mapapansin po ninyo, halos kaparehas lang po yung steps na ginamit natin sa YouTube app sa Google Chrome. Ang pagkakaiba lang po nito, meron po mga details na wala sa YouTube na meron po sa Google Chrome. And then yung mga details po sa Google Chrome is kinakailangan po talaga nating pagtuunan ng pansin. Yun po, meron po mga important details na dapat po nating asikasuhin, dapat nating alamin para mas maging successful po yung pag-upload natin ng mga video content sa YouTube. So ngayon guys, after creating your description, next naman natin yung playlist. Dito guys, nakadepende po sa inyo din kung anong klaseng playlist po yung ilalagay ninyo. Basta po, related po siya doon sa video na ina-upload ninyo sa YouTube. Halimbawa na lang po itong pinili kong video is about TikTok siya. Ang ilalagay kong playlist is about TikTok compilation. Okay. Then next naman po tayo sa iba pang details. Okay. Dito guys, meron kayong makikitang audience. So dito naman po guys, mahalaga po na ilagay po ninyo dito kung yung video po ba na i-upload nyo sa YouTube is made for kids or hindi po. And then next naman po, so dito guys, kung yung video naman po na i-upload nyo sa YouTube is hindi naman po siya binayaran, i-skip nyo na lang po siya. Then proceed na po kayo sa next details po. Ito naman po is may tags. Dito po, maglalagay kayo ng mga tags na related po sa video na i-upload ninyo. And then guys, dito po, pwede nyo rin ilagay sa tags yung name ng channel ninyo. Pero guys, advice ko lang, sa paglalagay po ng tags, dapat yung mga tags po is related talaga siya.
sa in-upload ninyong video content sa YouTube. Guys, mahalaga din po ang tags. So, dapat kung meron po kayong gustong ilagay na tags, ilagay po ninyo na. Sulitin nyo na. Okay, next po, dito naman sa language, subtitles, and closed captions. Sa akin po kasi, hindi ko siya pinapakailaman. Kumaga, ini-ignore ko na lang siya, ini-skip ko na lang siya. Tapos, nagpo-proceed na po ako sa next details. Dito guys, dapat yung channel ninyo is naka-standard YouTube license po. And then, naka-allow embedding. And then po, dun sa may publish to subscription, feed, and notify subscribers po. Depende po yan kung gusto nyo ba siyang i-check or hindi. And then next naman po, dun tayo sa may category. Pagdating naman po dito guys, nakadepende po sa inyo kung ano po ba yung category ng video na ina-upload ninyo sa YouTube. And then next po dito, sa comments and ratings, i-allow all comments nyo siya. And then, meron kayong makikita sa baba na show how many viewers like and dislike this video. Nakadepende rin po sa inyo yan kung gusto nyo bang makita ng viewers ninyo yung likes tsaka yung dislikes ng video na ina-upload nyo sa YouTube. And then, kapag natapos nyo na po yan, hintayin nyo na lang po mag 100% upload yung video na i-upload nyo sa YouTube. Okay, 99% na siya. 3 minutes left. And then, kapag natapos nyo na siyang, pag natapos na siyang mag-upload, i-next nyo na lang siya. Then, dito guys, pwede kayo maglagay ng, sa video elements, pwede kayo maglagay ng end screen, tsaka ng add cards. Depende rin po sa inyo yan, kung maglalagay po kayo. And then, kung hindi naman po kayo maglalagay, i-next nyo na po siya. Pero after nyo i-next, ito na po ang lalabas. So ayan guys, nalaman nyo na yung mga steps sa pag-upload ng mga video content sa YouTube using your mobile phone. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like this video. And kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe now and hit the bell notification for more videos.